Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again. Ngayong araw na ito ay may bago akong tip sa inyo. Ito yung kung paano mag-repair ng paper job dun sa ating mga printer. At paano rin mag-repair ng pickup ruler dun sa Epson L800. Yan yung ituturo ko sa inyo ngayon. Kaya panoorin nyo itong video na ito para magkaroon kayo ng ibang idea kung paano mag-repair ng printer. Ito yung ituturo ko sa inyo ngayon. Pero bago yan, huwag niyo sanang kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe na rin ang aking channel para lagi kayong updated sa mga panibago kong videos tutorial. Okay, huwag na natin pahabain. Tara na, ayusin na natin yung